Mga kapobre, magandang hapon. Nandito yung kotse natin si Grahe. Binalot ko po ng ah, tawag nito, trapal. Yung pinakukumot niya. Si bago lang karwas yan. Tinakpan ko na maigi sa lakas ng ulan po mga kapobre. Sobrang lakas. Yan, chinichik natin si Mighty Reed. Ayan, nakakumot po siya. Ayan, dito siya sa Grahe. Tinitingnan natin siya mga kapobre. Ayan. Ayan, safety si Mighty Reed mga kapobre. Ayan, grabe kalakas ng ulan mga kapobre. Ayan, kung matatanaw nyo, sobrang lakas ng ulan. Ayan, ayan ang ating kutsi. Ayan, nakakumot mga kapobre. Safety siya sa malakas na ulan. Ayan, hindi masayang yung ating pagpakarawas sa kanya dahil tinago natin siya agad sa Grahe. Ayan, ayan ang ulan, ang lakas. Grabe, sobrang lakas ng ulan. Ayan, makikita po niyo sa camera mga kapobre. Sobrang lakas, oh. Grabe ang ulan mga kapobre. Oh, happy viewing po sa lahat yan sa Belgium, sa La Princess. Ayan, sa Germany, sa Italy, UK, France, Canada, Australia, Milpitas, California, America, New York, Belgium. Ayan, ganoon na rin sa Gulf country mga kapobre. Diyan sa Dubai, Qatar, Kuwait, Bahrain, Israel, and Saudi Arabia. Sobrang lakas po ng ulan sa hapon na ito. Buti hindi tayo umalis. Dito lang ako sa bahay. Kaya buti kinumutan ko yung sasakyan natin na iwas po tayo sa sa malakas po na ulan. Grabe ang lakas. Ayan, oh. Tama, nagbabasa sila, oh. Mga naglalakad. Ayan, may naglalakad, nababasa na sila mga kapobre. Ayun, sobrang lakas. Ayan, nakita nyo mga kapobre, oh. Malalim na kagad ang tubig dito sa tiles. Ayan, grabe mga kapobre. Ayan, sobrang lakas ng ulan. Grabe itong ulan na to. Oh, maigi na lang hindi tayo umalis kasi mag-canvas na sana ako doon sa ang ating content sana kanina. Maghanap ako ng auto repair shop para mayroon akong ipaayos na para mga protection sa ulan, yung baha, yung mga putik, sa mga mud guard, ganon, sa mga door guard. Pero iba yung panlasa ko, kaya hindi ako umalis. Ayan, subaybayan, makikita nyo ang panahon. Biglang buhos ang ulan, napakalakas po. Kaninang umaga, napakainit. Ayan, napakadelikado po na ano kayo ng ulan. Madisgrasya tayo sa sipon o tubo. Si mama, sabi ko, wag nang lumabas kasi nga nalakas ng ulan. Wala daw problema. Grabe ang ulan mga kapobre. Ayan, dito tayo sa may terrace kabila. Tinatanaw natin yung sitwasyon ng lakas ng ulan. Grabe na to mga kapobre. Lakas ng ulan. Buti na lang nalagyan natin kagad ng kulambo ang ating sasakyan. Hindi delikado. Ayan, doon tayo sa terrace. Pangalawa, tingnan natin doon sa kabila. Ang lakas. Parang may bagyo. Biglang bagsak mga kapobre. Tingnan natin ito sa kabila. Saan tayo sa kabilang side. Sobrang lakas ng ulan. Ayan po yung
alaga natin. Tatakot sila sa ulan. Ayan, sobrang laki na. Ang lalaki na nila, oh. Katayo sila, oh. Nagulat sila sa ulan, mga kapobre. Sa lakas. Ayan. Tinitingnan din natin sila. Tingnan mo yung patak ng ulan, oh. Ang lakas. Malakas, mga kapobre. Grabe ang ulan na to. Oh. Sabi. Ayan ang alaga natin. Kuk, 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 kuk. Ayan sila. Natatakot sila sa ulan. Nagtataka sila, mga kapobre. Sa lakas ng ulan. Ilo, natilaok na rin. 3 buwan pa lang natilaok na. Ibang klase, ah. Tatakot sila sa lakas ng ulan, mga kapobre. Ba? Natilaok nga. Ibang klase. Saan yun? Kanino nagtilaok yun? Ha? Ayan. Ayan sila, mga kapobre. Hindi ko pa kayo mapakain kasi mababasa ako. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan, mga kapobre. Ito tayo di pa tayo sa kabilang terrace. Grabe ang ulan, oh. Ang lakas, mga kapobre, baha na agad. Ayan, oh. Nakita niyo yung tubig, mga kapobre, oh. Ang lalim na, oh. Sa tiles. Grabe. Sa lakas ng ulan. Oh. Viewing po sa lahat dyan. Lahat po na nandyan sa ating mga subscriber natin. Sa hindi pa nakapag-subscribe, click the subscribe button down and click the notification bell para updated ka sa lahat ng video. Ito po ang YouTube channel, Pobreng Buhay. Inukuna natin ang update yung sobrang lakas ng ulan. Dito po yan sa Iligan City. Ganun po kalakas ang ulan. Okay po. Hanggang sa muli po. Ito po ang YouTube channel, Pobreng Buhay. Over and out.